How to access your Google Drive in your mobile devices. Lahat tayo ngayon ay nag-upload na ng ating files sa ating Google Drive. So sa video na ito, mag-focus tayo kung paano i-access ang Google Drive sa inyong mobile device. Open your Google Drive app in your phone. Kung wala pa, pwedeng mag-download kay Play Store. Click the plus button on the lower right area of your phone, then choose Create Folder or Create Files. For this example, Create Folder muna tayo. Gagawa tayo ng folder for our weekly home learning plan and ADM. Next is mag-upload na tayo ng files. Again, click the plus button, upload files, then choose the files that you want to upload. Nakapag-upload na tayo ng unang file. Try ulit nating mag-upload. Una, i-click ang plus button sa lower right area ng iyong screen. Then, hanapin sa phone storage mo ang files na gusto mong i-upload. Next is Share Drive Folder. Just click the option button. Ito ay yung tatlong dot kung tawagin nila. Ayan ay nasa upper right portion ng iyong cellphone. Then makikita mo na yung option nakalagay link sharing. Kailangan iyan ay naka-on. Para mag-on yan, i-click mo lang siya at automatic naka-on na ang iyong link. Next na gagawin ay click mo uli ang tatlong dot at piliin ang copy link. Then, pwede mo na ngayong isend ang link ng iyong drive sa iyong mga kaibigan. Another option is to select share button. I-click ang tatlong dot, then select share, then ilagay ang email address na gusto mong padalhan ng drive. Merong view and editor option. Pag view, makikita niya ang laman ng drive mo. Pag editor naman, pwede niyang i-edit, i-alter, or i-delete ang iyong mga files.